Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 7 hanggang 9, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas. Medyo lumalakas po itong hindi gumagalaw na o hindi kumikilos na high pressure area dito sa may malapit po sa Iwoto. At itong high pressure na ito ay nagpupush po at magbibigay po ng hangin mula sa silangan. Kaya nagkakaroon po na yun ng paglakas ng hangin silanganin o easterlies sa may silangan bahagi po ng ating bansa. At ito po ay nakaka-affecto po sa eastern section sa Luzon, kasama po ang Batanes at Mabuing Cubao Islands, Kabikulan, Romblon at ibang parte po ng Visayas at Silangan Mindanao. So, may mga, although magandang panahon, but sa hapon ng gabi ay mas malakas po ang mga thunderstorms dito po sa bahagi nito ng easterlies. So, mag-ingat lang po sa mga kidlat at sa mga panandili ang pagbabaha kapag mayroon pong malalakas na thunderstorm na dadaan po sa mga lugar ninyo. So, ang ibang bahagi naman ng ating bansa ay maging katamtaman po ang lagay ng panahon. Subalit sa hapon o gabi, may mga inasahan na rin po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at pagkidlat. Samantala, yung aktibong LPA na si 97W ay natili pa rin bilang active na low pressure, but ito po ay papalapit na po sa may coastales po ng Northern Vietnam. Kasalukuyan, paalis na po siya sa may Southern Hainan at hindi pa rin po siya nakaka-develop bilang isang bagyo, but still, for the next 12 hanggang 24 na oras, baka maging ganap na tropical depression po ito. So, ito po si 97W ay patuloy pa rin iniibayo po ang hanging habagat sa may Calayan Island Group at Spratly Islands. So, kakaroon po dyan ng mahangin na panahon na abot po hanggang 40 km bawat oras at maulap na papuri rin na may kasama pong pabugso-bugsong ulan at medyo malaki ang alon sa karagatan na apektado po nitong habagat. At dito naman po sa Palawan, mga localized thunderstorms ang inaasahan, kaya mayroon mga thunderstorm na nagaganap ngayon sa central at southern Palawan. Ngayon, dito sa silangan ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na bagong LPA. Meron lang po tayong surface trough sa katimugan bahagi po ng Palau at yung usual po na intertropical convergence zone na nasa may bandang Micronesia. So, nagbibigay rin po dito ng mga maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at pagkidlat dito po sa may kalagitnaan po ng ating Western Pacific. Samantala, ito yung fast animation. So, kita po natin dito ang pagdating po ng mga localized thunderstorms sa silangan bahagi po ng ating bansa dahil po sa easterlies. At dito naman po sa windy.com zoom in satellite animation, nakikita po natin mula sa alas 12 hanggang sa mga oras na ito ay nagsilabasan na naman po ang mga thunderstorms, lalo na po dito sa may silangan bahagi ng ating bansa, sa may Visayas, Bicol at Mindanao dahil po sa umiiral po na hanging silanganin. At dito naman po sa ibang parte po ng Northern at Central Luzon may mga maliliit po na mga thunderstorms sa pwedeng dumaan at magbigay rin po ng mga pag-ulan. At dito naman po ang rainfall forecast accumulation sunod na 3 araw hanggang Biyernes. So inaasahan pa rin po ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po dito sa may Sulu Archipelago, Palawan, Mindanao, Visayas, portion po ng Kabikulan at eastern sections ng Central Luzon, kasama po ang Northern Quezon at Aurora Province. Dito rin po sa ibang parte po ng Luzon, may mga possible isolated rain showers and thunderstorms. At ito po, ginagita po natin yung surface trough, nagbibigay po ng malalakas na thunderstorms sa may katimugan bahagi po ng dagat Pilipinas. At kung titingnan natin yung wind forecast hanggang sa Biyernes, mag-iiral pa rin yung hangin silanganin sa Batanes, silangan bahagi po ng Luzon at Kabisayaan, at ibang parte po ng inland waters po ng Pilipinas, kasama po dyan ng Romblon at Central Visayas. So may mga easterly surface wind flow po na magaganap pa rin sa area na yan. So may mga thunderstorms po na inaasahan po niyan dahil po nandyan pa rin yung high pressure dito po sa may Iwoto area. At sa Friday, manatili pa rin yung high pressure although nagbo-move na po siya towards the east, but still nandyan pa rin yung hanging silanganin sa may Batanes,
at silangan bagay po ng Visayas at Kabikulan at Romblon area. At meron po ditong nagpo-form na surface trough. Hindi pa po siya low pressure, but babantayin po natin yan. Baka maging shallow LPA po siya sa may silangan po ng Surigao. So far, sa mga forecast models, wala pa pong pinapakita for the next 5 to 10 days. So, subaybayan na lang natin sa mga darating nating mga video analysis at sa ating website, typhoon2000.ph, kapag may mga latest info, kung may mga papalapit na bagyo. Gayun din po sa ating Facebook page, mrtyphoon.com, at sa YouTube channel natin, mrtyphoon.tv. At bago tayo magpaalam, ito ulit ang Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 weeks. So, nag-i-issue tayo nito every Wednesday dito sa ating video analysis. So, sa unang linggo, that will be today hanggang sa Hulyo at 13, inaasahan po natin ang above average rainfall sa Mindanao, Sulu Archipelago at Palawan. At kikita po natin, above average po yan. Samantala, ang ibang bahagi po ng Pilipinas ay magiging normal o nasa average lamang ang panahon, at may mga inaasahan din pong mga isolated or scattered rain showers and thunderstorms na nasa hapon o gabi. At itong pulang ito po yung high probability ng isang low pressure area na posible magbagyo. Ito po si LPA 97W na mukhang baka mag-dissipate na lamang po yan dahil malapit na po sa kalupaan ng Northern Vietnam. At dito naman po sa ikalawang linggo, valid Hulyo 14 hanggang 20, ay ito, meron pong 50% o moderate confidence na baka may mag-form po na tropical cyclone na bagyo sa may Philippine Sea, silangan ng ating bansa. So subaybayan po natin yan, but pag sinabi ng 50% ay hindi pa sure yan kung matutuloy. Dapat kasi ganitong kulay po yan, pula, gaya nitong si 97W, but gaya na yon, hindi pa rin po siya nakaka-develop yung si LPA 97W. Baka hindi naman matuloy po ito. But susubaybayan natin ang ating mga computer models sa susunod na linggo kung may pagbabago po ang development nito. But let's hope and pray na sana hindi po ito pumunta ng Pilipinas, at kung mag-develop naman po siya, sa dagat naman po siya, at doon na po siya magtagal. At anyway, kung mag-develop naman po yan, baka mahikayat na naman po niya ang habagat, at magbibigay po ito ng mga ulan sa kanluran bahagi po ng ating bansa. Okay? So, tandaan po natin, Hulyo na yon. So, ito yung mga times, Hulyo at Agosto, ang pinaka-peak times ng hanging habagat. Kapag may nagpo-form na LPA o bagyo sa silangan o sa ilagang bahagi ng ating bansa, siya po ang nagkakos para ipula ang habagat, o sila po ang dahilan upang yung habagat ay pumunta din po dito sa ating bansa. Okay? Kasi ang main flow po ng habagat ay dito po sa may North Indian Ocean, Bay of Bengal, sa may India, dito rin po sa may Bangladesh. Kaya naka-steady po dito ang habagat. Na yun, pag may nag-form po ditong bagyo, ay pupunta naman po ang habagat. Magkakaroon ng secondary flow ng habagat sa ating bansa. Okay? Lalo na po sa kanluran bahagi. So, yan po. Yan po ang pinaka-update natin sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo ang latest for the weekend. Okay? At mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.